Yan, magandang araw mga kabayan. Ngayon, uumpisa na namin yung paggawa nitong round table. Yan, ito na yung mga materialis namin. Ngayon, ang una namin gagawin, bibilogin muna namin to. Yung pinakasukat namin ng round table. Yan ang gagawin ko mga kabayan. Yung itong lapad nitong plywood na to, 122 ito. Ang gagawin ko lang na bilog, 121. Yan, kukunin lang namin mga kabayan yung sintro ng 4 feet by 4 feet para matusukan namin dyan, magkabilog kami. Yan, susukat kami ng 4 feet doon mga kabayan, tapos 4 feet din doon. Tapos iikisa namin para makuha namin yung pinakasintro. Para dyan kami magbibilog. Yan, kaya mga kabayan 121 kasi ang ilalagay namin dito sa ibabaw, formica. Yung iba nun may mga basag-basag sa gilid para matanggal namin, kaya babawasan namin ng konti. Yan, una namin gagawin mga kabayan, lalagyan muna namin ng guhit dyan sa kuhan para makuha namin yung sintro. Yan, sige. Diyan lang sa bandang gitna. Yan. Dito namin mga kabayan itutusok yung pako, tapos sabay bilog. Yan, isintro mo. Yan, ito mga kabayan, butas na to, 60.5 yan. Hanggang dito sa dulo. Yan, ang bilog niyan 121 cm. Yan, sige Loy. Diba dito sa gilid mga kabayan, may bawas na yan ng konti. Para kung sakali yung mabili naming formica may mga basag-basag ng konti, matanggal. Ngayon, ang gagawin namin mga kabayan, 6-seater. Kaya i-divide natin ito sa 6 kasi yung upuan niyan sunod sa bilog. Yan, ganito mga kabayan yung gagawin namin dyan. Nakasunod yung sandala ng upuan, nakasunod dyan sa korte ng lamisa, sa pabilog. Okay na mga kabayan, ngayon ang isusunod natin, i-divide natin sa 6 itong guhit na ito mga kabayan. Yung bilog na yan, i-divide natin sa 6 para makuha natin yan. I-compute natin mga kabayan. Ganito lang yan para ma-divide natin sa 6 yan. Di bali yung sukat natin mga kabayan 121 cm. 121 ita-times natin yan sa times 3.1416. Yan, ganyan yung mga kabayan. Yan, hindi gaanong kita. Yan, 3.1416 equals 380.1. O ngayon mga kabayan, itong i-divide natin. Itong 380 na ito mga kabayan, pag halimbawa itong guhit na to, itong guhit na to sa labas, inunat natin. Kasi pabilog to, halimbawa inunat natin yan ng duro-diretso, ito yung sukat nya. 380. Yan. Yan ngayon mga kabayan, i-divide natin yan sa 6. Yan, divide 6 equal 63.3. Yan mga kabayan. Ngayon, susukat tayo ng kuwan yan. Ang gagamitin namin alambre. Yan, kuha kang alambre doon, Loy. Yan, susukat tayo ng diretsong 63. Yan, ngayon mga kabayan, putulin mo namin to ng 63.3. 0.3 1, 2, 3. Yan. Yan mga kabayan, oh. 63.3. Yan, putulin mo, Loy. Sakto mo, ah. Yan. Yan, ito na mga kabayan yung 63.3. Ngayon, isusunod natin yan dito sa bilog. Papakurbahin mo yan, Loy. Pakurbahin mo yan. Yan. Yan, idiretso mo muna itong guhit na to. Idiretso mo muna. Yan, idiretso namin yung mga kabayan para dyan kami mag-uumpisa. Yan, sige, diretso mo. Sige, yung sa kabila, oh.
Yan, ngayon dito tayo mag-uumpisa. Yan, ito mga kabayan, dyan naka-umpisa yung alambre ngayon nakasunod dyan dyan, yan nakakurba yan. Yan, guhit dyan. Next mga kabayan, ulit naman dito. Yan yung guhit ni Kaloy, yan. Yan, kailangan nakasunod sa guhit. Yan, kung kuan man yan mga kabayan, kunti lang yan, magka-diferensya man yan, kunting-kunti lang yan. Guhit-guhit lang yan. Yan, makita nyo mga kabayan, saktong-sakto. Ayun o. Di bali tatlong pa na yan. Para sa tatlong upuan na. Ngayon, dito naman tayo. Yan, nakasintro naman yan. Dapat sakto rin siya dun sa dulo. Ang hangganan yan. Yan mga kabayan o. Ayan, ngayon umpisa naman ulit dito. Yan, tingnan mga kung saktong sakto. Yan, saktong sakto yan o. So, halos kuwan lang mga kabayan. Sobra lang ng isang guhit. Yan, ngayon guhitan mo na yan lahat, Loy. Para yan na yung pinaka-upuan natin. Yan, guhitan mo na, Loy. Yan. Tapos yung dito. Yan, makita nyo mga kabayan, lahat yan dumaan dyan sa pinakagitna. Sige. Yan, hindi gaano kita lang. Ulitin mo itong isa. Para kitang-kita. Sige. Idiin-diin mo. Yan, hindi gaano kita mga kabayan. Makikita nyo yan, 6 yan. Ayan, hindi gaano kita mga kabayan yung guhit. Yan, yan ang susundan namin ng bilog. Ano, Loy? Kita ba, Loy? Yan, ang magiging paan nito mga kabayan, 1 by itong tubular, nakatayo siya ng ganon. Nakasintro dito, halimbawa itong tubular na to, yung dos niya nakatayo. Yan, nakasintro yan dito. Yan, kaya guguhitan muna namin yan. Tapos yun na yung magiging layout namin sa paglagay ng balagbag sa may round table. Tapos ngayon magpapakurba kami dito ng tubular. Isusunod namin dito. Dito sa loob. Sa loob nitong guhit. Yan, pag ganon. Yan, ngayon mga kabayan, guguhitan muna namin yan kasi hindi gaanong kita. Yan. Yan mga kabayan, ginuguhitan na ni Kaloy yung dadaanan ng tubular. Yung pinakapaan na yan sa ilalim. Ayan, si Oreo mga kabayan, naligo na naman oh. Oreo, naligo ka na naman, Oreo. Yan, pinapaliguan mga kabayan ni Mrs. Si Oreo, kasi mabaho. Gumulong-gulong na naman siguro ito kung saan-saan dyan. Oreo, gumulong ka na naman sa tae. Oreo, gumulong-gulong ka sa tae. Yan, mabait yan mga kabayan pag pinapaliguan. Ganyan lang siya. Hindi siya bumababa. Ano, Loy? Okay na ba, Loy? Ayos na. Yan, hindi pa rin kita mga kabayan. Makikita nyo na lang yan pag nalagyan na namin ang mga tubular dyan. Tapos nabilog na namin dito. Ngayon, ang gagawin namin, magpapakurba na kami ng tubular dito sa bilog.
Yan, ito ng mga kabayan yung gagawin kong siding ng round table. Ayan. Saktong sakto yan mga kabayan. Ayan. Yan, makikita nyo. Halos nakakalahati na. Yan, ito lang naman ang medyo mahaba-habang ibibend namin ng pabilog. Yan, mayroon namang nagkukuha nito, mayroon namang machine ito na pang bend kaso malayo. Sa Tarlac mayroon mga kabayan, parang katulad ditong kuha nito. Hindi siya bilog. Yan, pero okay naman sana yun dito. Mga kabayan, kasi bandang loob naman to, nakapatong dito yung plywood. Nasa bandang loob naman. Yan, makikita lang naman ito mga kabayan, ito. Kasi yung plywood nakapatong dito. Yan, tapos ito, wiwildingin ko na lang to. Yan, ganyan yan. Yan, tapos yung sandalan mga kabayan, nakaganito rin. Pero kuha na lang siya. 1 by 1. Pero titingnan ko rin, baka maganda yung 1 by 2 or 1 by 1 lang. Yan. Yan, merienda muna tayo mga kabayan. Yan, ang merienda namin ngayon. Pansit, yan. Pansit ba to dito sa Bicol? Yan, tapos may halong manok. Yan, merienda tayo mga kabayan. Uncle Baba. Yan, sarap to mga kabayan. May kuwan, suka na may sili. Tapos kalamansi. Ano Loy? Asan ka na Loy? Yan, mga kabayan. Yan ngayon, i-ispat na lang to dito sa bawat kanto. Yan, ispat-ispat lang kasi yung plywood nakapatong naman yan. Yung parang ganito na rin. Nandito lang siya sa ibabaw. Yan, mas maganda ito mga kabayan doon sa pinabind. Kasi yung pinabind lubog dito sa loob. Pero ito, parang buo pa rin siyang tubular. Yan, medyo matrabaho lang. Matrabaho lang siya ng konti. Yan. Yan, ito ng mga kabayan yung mga natatapos namin. Itong pinaglagarian ng mga kabayan, ispat-ispat lang muna yan. Yan. Yan, yung sinusukat naman ngayon ni Kaloy mga kabayan, yung dito yung pag-i-screwhan ng plywood ito. Yan, ito yung ibabaw, dito i-screw yung plywood. Yan, nililiot niya lang. Puputol siya dito. Itututok na lang namin mga kabayan, hindi na namin ikakaltas. Yan, okay na ito mga kabayan, yung patungan ng plywood. Yan, ang isusunod namin ito bukas, yung gagawin naming paan nito. Yan, ito na mga kabayan yung upuan. Yan, may ginawa akong pattern dito ng plywood. Paabot mo nga yan, Loy. Yan, ito mga kabayan yung magiging upuan nito. Yan, makikita nyo, hindi gaano halata kasi plywood din sa ilalim. Yan, itong itsura niyan mga kabayan. Oh. Yan, ito mga kabayan yung pinakaupuan. Yan, nakaganyan yan dyan. Pag ipinasok yung upuan, nakaganyan yan. Yan, di bale nakapasok yan na ganyan. Pag halimbawa wala nang halo tapos na kumain, ipapasok yung mga upuan. Ngayon, pag uupo, uhugutin niya na ganito. Bali 6 to mga kabayan. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan yung gagawin namin bukas. Yan, sa ngayon mga kabayan, hanggang dito na po muna. Maraming salamat po sa panonood.